everyone! Ngayon magluluto po tayo ng simpleng ulam lang na pasok sa budget. And ready na yung ating mga kailangan. Ang iluluto pala natin is ginisang malunggay at kalabasa with dilis. So yan, nakikita nyo dyan yung dried dilis. Siyempre, onion, garlic, and ginger, at saka yung ating gulay. So, let's start! Iprito muna natin ang dilis. Lagyan natin ng kunting oil. Yung ginagamit ko palang mantika is sesame oil kasi ang bango niya. So, yan. Ilagay muna natin ang kalabasa. And, gagamit tayo guys ng bagoong. Kasi meron akong bagoong na kinuha ko noon sa Pilipinas. So, yan. Gamitin natin. Ngayon ko lang siya bubuksan. Gagamitin. Tignan nyo naman, balot na balot pa siya. Ito lang yung ilalagay natin na bagoong. Pakuluin lang natin siya. Ngayon, after 10 minutes, kumukulo na siya. Then, ilagay na natin yung malunggay. And, takpan ulit natin. Wag nyo yung hahaluin guys. Kapag nagluto kayo ng malunggay, dapat ilagay nyo din, takpan ulit. Pag kumulo natin, tsaka nyo siya i-mix. Kasi meron tayong tinatawag na sabi sa Ilocano, parang nasa bidong. Kung ganyan. Iwan ko kung paano yun sa Tagalog. Pero yun ang ano namin. Wow! Ito na ang ating simple ulam. Dahil hindi tayo gumagamit ng watchin or any form of MSG, yan yung i-replace natin guys. Black pepper powder. Dry na siya and it's done. Ilagay lang natin sa top yung dilis.
And ready to serve. So, kainan na. Ayan. Dagdagan natin ng prutas para tayo'y busog-lusog. Okay, thank you everyone. Thanks for watching. Thanks to all my new friends and subscribers. Bye-bye. See you again next time.